Alright, what is up guys? What's up car owners and yeah, outside detailers. Alright, thank you so much for watching this video. So in this video, pag-usapan natin kung paano nga ba alamin o paano malalaman if the car wash shop na pinupuntahan nyo ay maganda, mahusay, tama, those kind of things, or if it's a good shop for you na pagdalan ng inyong kotse. Now, if you are new here, please consider subscribing. Here we talk about detailing. We talk about taking care of your cars para tumagal yung kotse nyo. Kasi car is, of course, it's an expensive kind of investment and it is very important na pag-alagaan natin yan. Kasi pag hindi napapangalagaan, even just simple wrong car washing technique or process, pwedeng masira kaagad yung kotse nyo. So, again, it's very important na malaman nyo yung mga ilang bagay about paano pangalagaan ng kotse. So, yeah. So, ano pa naantay nyo? Please go ahead, subscribe to the channel and let me know kung anong mga klaseng videos ang gusto nyong gawin ko ng video rito sa ating channel. And by the way, let me tell you that I have been detailing since 2013. So, medyo matagal-tagal na rin. About 7 years. I kinda know everything or marami na rin ako alam tungkol sa paano mag-alaga ng sasakyan. At least on the side of pangangalaga ng itsura ng isang sasakyan. So, ayun, I think may maitutulong ako sa inyo. Anyway, so paano nga ba malalaman kung maayos o maganda yung isang car wash shop na pinupuntahan nyo? I got a couple of tips na pwede nyong tignan pagka kayo nagpupunta sa mga car wash shop, and these are very important. Also, let me share with you na there was a time that I operated a car wash shop as well, although hindi na. It lasted for like 2 years, but kaya alam ko. And I implemented couple of rules in my car wash shop. Bakit nagsara? Huwag niyo nang tanungin. It was, it's medyo mahabang story, ibig sabihin. Now, number 1, para malaman nyo na yung isang car wash shop hindi maayos pag gumagamit sila ng hindi tamang method or yung process ng pagka-car wash. Like say for example, if you see them making use of a towel, ginagamit nila yun sa baba ng sasakyan, and then or inuna nila yung baba ng sasakyan, pinunasan nila yon and papunta sa taas, or they're using the same towel mula sa baba hanggang paakyat or akyat pababa, then that's not a good sign. Why? Obviously, if they're using that same towel, kung gumagamit sila ng parehong tuwalya mula sa baba paakyat, kung yung tuwalya na yon nakatrap or nakakuha ng bato, maliliit na bato mula doon sa babang part ng sasakyan nyo at hinagod yan sa bandang taas, then obviously magagasgas lang yung sasakyan. So marami dyan makikita nyo, maraming mga swirl marks. Actually, yung swirl marks na yun nanggaling sa unang-una primarily tuwalya or sa paggamit ng towel sa pagka-car wash. Pero what if you have that piece of small stones or mga bato na nando sa tuwalya at hinahagod mo yan sa iba't ibang parte ng katawan, ng body ng sasakyan mo, then definitely magagasgas yan. So that's another. When I was operating a car wash, ang instruction ko noon is that make use of a different towel na para sa baba. Like normally, for like Vios for example, yung half part ng Vios, yung pababa ng ganon, yung pakurba, ginagamit na ibang basahan na yun hanggang sa ilalim or hanggang sa baba ng sasakyan. While yung pataas, or normally the process is unahin mo yung taas, wipe mo ng soap or meron ng sabon or meron ng car shampoo na tuwalya, and hanggang dun lang sa bago ka umabot dun sa pababa na portion na yun or sa kalahating part ng pintuan or the lower part, half lower part ng pintuan ng kotse. Now, that's for sedan. Pero syempre, mag-a-adjust ka naman. So that's probably mga okay. Siguro that's probably mga 2 feet. Okay, 2 feet long ng mula doon sa baba ng sasakyan paakyat. Yun yung medyo luma na klase ng tuwalya. While doon sa bandang taas, yun yung medyo bago-bago or bago na klase ng towel. So, ayun. Isa lang yan. Some other things na kailangan nyo obserbahan, of course, is if they're using yung mga towels na sobrang luma na, lalo na sa bandang loob. If they're wiping your windshield, lalo sa loob ng mga lumang
ng mga lumang basahan or microfiber towel, what can possibly happen is magkakaroon ng dumi lalo yung loob at magiging mas malabo instead na malinis or mas malinaw. There are a lot of correct method and wrong method about that. Let me know kung kailangan nyo tulong nun. I can make a totally or a separate video para dyan para mas maintindihan nyo, no? Anyway, so second thing, if they are not careful with your cars, meaning some guys, ito maraming observation ko sa mga ibang car wash, no? When they're using like yung basahan, pagkatapos punasan yung kotse nyo, lalagyan na lang kung saan saan yung basahan or yung towel, nahulog, hindi hinugasan. Maling-mali yan. If they use the vacuum, and then yung hose ng vacuum medyo matigas-tigas yun and humahampas-hampas kung saan-saan, that's another no-no para sa akin. I was very strict with that because I know na pagka even yung hose ng vacuum natin pagka humahampas, pwedeng mag-create ng sa kotse, humahampas sa body ng kotse, pwedeng mag-create ng swirl, that's one. Mini scratches, that's another. And syempre kung minsan din pagka medyo napalakas, nowadays ang kotse, yung mga body ng cars natin, especially yung mga Vios, mga ganyan, malalambot yon. So yung simpleng hampas ng hose ng ating vacuum cleaner, medyo pwedeng maka-apekto yun, pwedeng makasira ng pintura. Okay, so third thing, I think this is more on how they take care of yung mga gamit nila. Because eto may mga car wash boy lang naman talaga na medyo barubal. Kung saan-saan, kung minsan binabalibag or pinapagulong yung mga vacuum cleaner and some other things na ginagamit nila, hindi sila maingat. That's already a sign na pwedeng yung ginagawa nila, yung kabarubalan nila dun sa mga ginagamit nila, yung mga gallons, kung saan-saan nilalagay. Iba yung impression ko sa mga ganong klaseng car wash shop. Pasensya na, medyo meticulous ako sa mga ganong klase. I mean, that's what I'm sharing with you guys. Kahit paano makatulong. But yeah, if you're seeing those kind of attitudes sa mga car wash boys, I think kailangan yung mag-ingat ng konti or bantayan ng konti or paalalahanan yung mga car wash boys natin. Okay? There are a lot of things na pwede pa natin pag-usapan dito, but eto pang-apat, and this is probably one of the most important na bagay din pagka nagpupunta kayo ng car wash, is the detergent or is the soap or the shampoo na ginagamit nila. Are they using detergent? When I mean detergent is like yung mga surf, yung mga powder, kuminsan kahit yung bareta na tinunaw. Believe it or not, may mga gumagawa nun. You'll be able to know kung sila gumagamit ng mga ganong klase ng cleaning agent by minsan smell nyo yung bubbles or yung foam ng sasakyan nyo habang pinupunasan nila, or you can simply ask the guys, the car wash boys. Madalas malalaman nyo dyan, o yung mga iba pag honest, sasabihin nila Joy, kahit paano okay naman siya syempre kumpara sa detergent like surf or Tide, yung mga ganon, yung mga powder. Pero still, Joy or yung mga dishwashing liquid or yung mga pamplato, hindi pa rin siya recommendable kasi those are created, they might have some granules of soap solution or soap granules na po pwedeng makagasgas kasi those are formulated na maging aggressive, lalong-lalo na sa mga grease, sa mga sebo ng mga plato natin. Kaya hindi sila advisable na gamitin sa kotse kasi po pwedeng yung mga granules ng soap na yon again makagasgas sa pintura, and baka magtaka kayo lalo pagka ang sasakyan ninyo itim, makita nyo yung sasakyan ninyo marami na siyang mga light scratches at mga swirl marks at dahil yon sa mga hindi tamang paggamit ng method, hindi maingat na paraan ng pagka-car wash ng mga car wash boys, at hindi tamang shampoo or cleaning agent na ginagamit para sa kotse. Anyway, that's it for this, I hope, short video for this channel. I hope you can support this channel as well. Let me know through the comment section below kung ano yung mga gusto nyo na gawa natin video rito, and para magawa natin and hopefully makatulong sa inyo mga car owners, kasi like I said,
cars are investment, so kailangan natin pangalagaan. Part ng pagkakaroon ng kotse ay syempre pangalagaan yung labas at syempre as yung loob ng, as well as yung loob ng sasakyan natin. So yeah, I think you're gonna learn a lot of things that are very important dito sa channel nito. So again, hit that subscribe button, hit that notification bell as well as the like button, and share this video as well. Alright, well, thank you so much for watching. Until next time, guys. Okay.